Ay guys, nandito po tayo sana. Antay ko lang yung service namin. Kasi kami sala, ang studio nila mag-yung lata. Dapat mag-yung sila. Alis na kami. Okay, mga stopover to, mga alas 12. Ito sa loob na lang to. Ano dyan? Hindi, baka tumagas. Oo. Tayo po na rito. Oo, tayo na lang. Ito lang dyan. Ha? Pagising. Wala naman, no? Tama lang pag-uwi nyo. Wala, hindi pa masyado Oo. karagaw. Ang hirap niya pag ano, pag Uibis. ibig ako, wala na. Ang traffic pa kamo. Traffic ka dyan sa, ano, sa expressway. Tsaka pag uwi, di kami uwi ng ano. Dati umuwi kami rito pagkatapos ng Sabado na, Santo, ano na. Gloria, Sabado di Gloria na. Nakaraan ng pagtanong ko, mga anak ko kasama ko. Ang traffic, Batangas pa lang, matraffic na, puntang Maynila. Ay ano, kung doon sa ano, ng Batangas, Quezon. Quezon, grabe. Totoo, matraffic na, papunta rin sa Maynila. Late. Ako mga 7 buwan. Ay, 7 taon. 2 taon na. Ako 7 taon siguro, nung birthday ng tatay ko, umuwi ako. Kasi pag umuwi ka rin, kailangan, marami kang pera, no? Oo. Hindi ka pwede, nga ba eh. Talaga ang kailangan. Doon sa, para siguro makauwi ako 2025, hermano yung kapatid ko eh. Andito rin sa Manila yan. Halos ako, halos sa... Mga kaibigan. Kasi nakarating ako rito, 1989 eh. Mahigpit tong ano, Malahe. parahe doon sa pamangkin ng asawa ko. Malakas ako magsabog na ito. Ngayon, Kaya sarap. Dumaan dito pag ganitong oras, okay, dito tayo. Alauna, 5 po, ayan o, luwag na din siya. Sabado po yan. Mamayang hapon niya. sino yung usap ko kanina? Yung anak ko? Yung nagbo? Manugang kayo. Yung nagbo? Nagagrab na rin yun eh. Change location yata. Ha? Mag-change location. Bakit? Nilipat yata sa ano? Saan? Sabi niya pa, Labit. doon na tayo dito. Kasi baka tinawagan ni Erin. Ipin niya naman. Nagbago yung ano. Kasi ano yun eh. Lalamove yun eh. Kaya alam niya, ako na marunong mag-ano yan. Mga good ay may isda tayo mamaya. Diba? Saan tayo sa Tuwasa? Ayan no, ang luwag. No? Visit po po ng ticket. Ito sa, ano ba yan? Sa babatan yung pabangkot. Baka. Yan. Ang dalawa. Basta kapos na lang kuya. Oo, sige na. Ha? Sige na po. Ano?
ka, pwede ka nang buwili. Dapat pa. O, pinagkakagulo na ang pongkan. Yan o, kumuha na kayo, maubusan na kayo. Upusan na kayo. Yan na yun. Masarap pa. Yan ang ano, papuntang probinsya, dapat papuntang Maynila yan. Baliktad na. Baliktad. Baliktad na. Pagpili nga rin ng 6. Sa lubong. Salat lang pa. Doon yung plastic na kasi patay pa ng bangkayan. Hirap po naman magnali. Eh, plastic. Ano ko, 100 na? Matig na naman. Sige, sandaan na. Sandaan mo na. Tingnan mo na kayo, ano. Madali tayo kanina doon sa isa. Ay, Meron po sa'yo mo. ayan, pinakta na ni Irene yung Pag ba dyan ha? Oh, may libre paypay ito. Oh, sino wala paypay? Dito, paypay. Baliktad na rito, baliktad ng panahon Mamaya, ngayon. kailangan paypay. Ang putas ay babalik sa probinsya. Puro traffic mamaya. Oh, Ah, paypay tayo naman yun. sa Paypay pa. lugar po ng misis ko ay puro pili ro, puro Kailangan pili. kami, traffic. O, bilangin mo nga, kuya. Ilan na ba yun? Ikaw, sarap bilang nito ate. Ba't may kulang yun? Hindi ko na bibilangin ha? Pero parang kulang. Tingnan mo. Parang kulang, tingin ko lang. Tingnan mo nga, ilan ba binili mo? 12 yan. Tandaan niya. Sabi dapat ko siya. 11 lang. Kulang na isa. Alam niya yan, eh, kasi kahanap buhay niya yan, alam niya yung bigat. Isa pa po. Sige, kumuha ka ng isa dyan. Ayan kuya, naka-vlog ka kuya. Ha? Ayan na. Panoorin mo, kuya. Kay Kapa North Vlog. Ayan na. Subscribe mo muna. Baka bago mo mapanood. Pag di mo sinubscribe, di mo mapapanood. Para nakita mo yung paano ka magtinda. Ayan si kuya. Ah, Galing, ano? galing siya sila stock oh. Pahulugan daw, pahulugan. Alam, pagbayad mo, pagkatapos mo. Okay, alis na kami. Ayan. Okay guys, pauwi na pala po kami papuntang Sorsogon. Okay, kwento mo lang. Guys. Pauwi na kami. Nakakarating na rin ako ulit sa Bacon. Okay, time check po tayo. 2:45 po tayo umalis dito sa Cubao. Ayan. Expected natin to mga alas 4 ng madaling araw. Nasa Bacon na po tayo. Okay guys.
Oo, dali. Ate. Libre. O yan. Madal mga ating kulima. Isa. Libre, libre. Ayan. Ayan, marapatan. Libre. Okay, masarap yan. Masalubong nyo, wala tayong buwi. Ayan. Sa chow vacation na po tayo. Pero,
Okay guys, so unang stopover po namin dito. Kami sa Quezon. Lugar ito natin alam ha. Yan o, 7-Eleven po. Yan. Unang stopover. Aming biyahe. Guys, yung aming sasakyan, Ilabe. Ay, hindi ka mo lang yun. Ayaw mo? Ayaw bumaba ng aking misis. Okay. Unang stopover. So, A few minutes later. okay, yes, so ayan, nagugutom na po kami. Siguro na ito yung pangalawang stopover po namin para kumain. Ayan, kumain kami sa bahay, mas 9 po lang ang umaga. Ito, alas 9 na pa, time check po tayo. Quarter to 8. Ayan, siguro kakain na tayo. Ayan, okay. Okay. Hindi na tayo. Ayan, nabasa na para kumain. Ayan. Tapos mabay sa kanila. Okay. Pangalawang stopover po namin para kumain. Okay, dito po tayo sa restaurant ngayon. Ayan. Ayan. Dito na po sa misis. Gutom ako kasi kumain ako sa bahay kayo alas 9. Wala, alas 8 na, ilang oras. Haba ng oras natin din. Yes, kain tayo. Guys, kain po tayo. Ayan, nandito po tayo sa Lucina. Nilagay ko kanin din ay ulam dito. So, ayan, yan ang aming ulam. Kanin. Kanin. Ayan, may baong kaming ulam. Malang ulam. Kapamili kami lang na. 50 ko yung cup noodles. Ayan po, cup noodles, kaya nagbabaon po kami. Ayan, 50 pesos po yan dito. Siyempre, kailan magbaon ka. Ayan, guys. Saan na yung ulam natin? Tingnan natin ang ating ulam. Adobo. Ayan, adobong, ano? Okay. Okay, cut muna. Tayo ay kakain. Ano? Ayan o, nagagawa pa na check up ng aming sakyan. Sir, anong lugar to, sir? Anong lugar dito? Tunaga pa, Tunaga. Pamplona daw po. Pamplona.
Time check po tayo, no? 1:30. Sa Pamplona tayo. Naga City. Nasa Barangay Albay na tayo. Barangay Albay na po. Nice. Check mo tayo ang 4. Sa oras lang. Yes, tatay. Tiles pala yun, tiles. Tayo naman sa Bacon. So, siguro po tayo sa Maliti, Kabarbuhan. Ayan, no? Maliti, Kabarbuhan. Ha? Bakit hindi ka nga kondo? Ha? Bakit kasama mo ang yan? Ay, shout out pala sa mga taga-Bacon sa Sugun. Shout out sa inyo lahat. Guys. Ay, ang asawa ko nakanda na. Dami yung dami-dami. Yan. Okay. Kami ngayon sa Santo Domingo. Ipangin ko na nga ito. Yo, shout out. Mamaya, papunta kayo dagat. Baka bukas pa kumain. Yo, what's up mga kapanood? Dito na po tayo ngayon sa Bacon. Dumating na po tayo dito. Kung tawagin nila ito ay Tongko Street po ito, Tongko Street. Yan. Nag-aabang lang po kami ng sundo. Susunduin po kami ng pamangkin na rin na si Tisoy. Okay guys, eto na. Let's go. Okay, ngayon lang kami lang natira. Wala pang sundo namin. Ayan guys, salamat po ang ating sundo. Okay guys, ang ganda ng lugar nila rito. Kasama naman. Ganda. Ang tanawin. Ayun na si Tisoy. Ayun, nasa likuran na yan. Oo, kasi kay Tisoy walang ano eh. Ay, hindi. Kay Tisoy kasi walang ano yun.
Resitis yata yun. Oh, sabi ko si Tisoy yan. Ayan. Ayan. Di ba, pigilin-gilin mo, di ba? Taga na may pigilin-gilin ka pa, di ba? Ngayon ako Ayan na, dumating namin yung sundo. Ayan. Okay. Ayos na yan. Dami tayo. Ayan guys, nandito na kami papunta sa Santo Domingo. Ayan. Talagang probinsya na po ito. Ayan, inabraman yung mga ano. Maulan ba rito? Ulan lang ulan. Ulan na? Ay, ayun dyan. Dalag pamangkin dyan. Mamangkin tayo. Ano, may lalaki sa mga anak? Manok? Wala nga akong manukan doon. Parang ubus ka lalaban namin. Ang ganda kasi ng panyeron. 5,000 per wing. Oo. Oo. Talo nga lang yung dalawang manok ko kasi dito natanda. Manalo ko ng dalawa na maraming dito. Ayun nila. Oo, siya. Nangihinga sa akin siya ng manok eh. Wala. Okay, nandito na tayo ngayon. Ayan, oh. Narating na rin kami dito sa aming pupuntahan. Okay, hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Yan, sa okay. Ayan na po ang bahay po ng aming biyanan. Nandito na po tayo.